Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kapiling nyo pa rin po nakakasama at napapanood ngayon sa TikTok Live at Facebook Live ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Totoo ngang ang pagbabago ang nananatiling constant dito sa ating mundo. Ngunit paano kung sa pagbabagong ito ay kasabay nitong magbabago ang isang ugnayang minsang naging dahilan ng iyong pagngiti sa araw-araw? Oh, hanggang ngayon magkasama pa rin kayo. Umuwi pa ba kayo sa mga bahay nyo? Sira. Siyempre naman. Alang naman dito lang kami sa kalsada tumira. Nagsasabi lang naman. Eh paano ba naman parang kahapon lang magkasama kayo sa school? Nung isang araw sa mall. Hanggang dito ba naman sa park magkasama pa rin kayo? Kulang na lang eh magkapalitan kayo ng muka. O baka naman may tinatago kayo sa akin na hindi ko alam. Baliw. Best friend lang kami ni Jules, no? Para ko nang kambal yan eh. Ganito lang talaga kami ka-close. Parang magkapatid. Hindi mapaghihiwalay. Sus, yan tayo eh. Deny kung deny. Madali lang naman umamin. Alam mo, Phoebe, huwag ka kasi nagpapaniwala sa sinasabi ng iba. Alam mo naman yung mga yun. Basta may maikalat lang na chismis eh. Oh, kalma ka lang, te. Masyado ka namang defensive eh. Wala naman akong sinasabi. O, tama na yan. Baka mag-away pa kayo. Wala akong sinasabi. Alam nyo, tama na yung asara na yan. Kumain na lang tayo. Nako, pass na muna ako dyan. Medyo malaki na yung babayaran ko eh. Sino ba kasing may sabing gagastos ka? Uy, Jules, ano sinasabi mo? Kakain tayong tatlo. My treat. Ha? Talaga ba? Oo nga. May nakuha din kasi akong allowance, kaya tara, gastusin na natin. Yan ang sinasabi ko. Sarap talaga ng libre, ah. Anong gusto mo, best friend? Pumili ka lang ng kahit ano. Uy, ako rin. Best friend ba kita? Sama naman ng ugali nito. Mabilaukan ka sana. Kayong dalawa talaga tama na nga yan. Oh, ang bagan! 500 per head yan, ah! 500? Ang mahal naman. Magbabayad pa kasi tayo ng cottage at entrance fee para swimming na to. Ano ba yung cottage mo, Ginto?
Alam mo namang ang laki ng bayarin natin sa school tapos 500. Hello, mayaman ka? Okay naman ito. O siya, ikaw nang mag-inquire para alam mo kung magkano. Hindi na, ikaw na dyan. Kaya mo na yan. Bibigyan mo pa ako ng problema. Ang dami pang arte. O Jules, Shane, kayo. Oo, sige. Walang problema. Bukas ka na lang ibibigay ang bag ko, ha? You know, iba talaga si Madam Shane. Big time. Ano ka ba? Ako lang to. Huy. Ikaw, Jules. Naku, mukhang negative tayo dyan, tol. Medyo short ako ngayon eh. Ano ba naman yan? Minsan na nga lang tayo makompletong tropa. Pagbigyan mo naman kami. Di talaga kaya eh. Next time na lang ako babawi. Ang corny naman. Hindi. Kasama na tong best friend ko. Talaga? Ha? Shane, anong sinasabi mo? Wala akong pera. Huwag ka na mag-alala. Sagot ko na yung 500 mo. Red ko naman to eh. Sigurado ka? Baka kailangan mo. Ano ka ba? Huwag mo na akong isipin. Ang mahalaga, makasama ka. Bawi ko na rin to sa panlilibre mo sa akin, no? Alam nga namang nag-e-enjoy ako pero ikaw nasa bahay lang. Hindi naman pwedeng ganun yun. Hindi ako aalis na wala ang best friend ko, no? Talaga? Oo naman. Kaya ikaw ang best friend ko eh. Hindi ka nga rito. Kaya ka. Ano ba yan? Jules, tumigil ka nga. Sasapakin kita nakakaya, oh. Dami nakatingin sa atin. Ngayon ka pa nahiya. Matagal ko na itong ginagawa sa'yo, ha? Ay, ano ba, Jules? Kakaya. Ang sweet nyo dyan. Di ka pa ba nasanay sa lovebirds? Ilayo nyo nga sa akin to. Shane. Uy. Huwag ka na magtampo. Ano ba yan? Pansinin mo na ako. Ano ba, Jules? Doon ka nga. Ba't ka siksik ng siksik dito? Luwag-luwag po ng kama dyan sa side mo. Nagtatampo ka eh. Di nga. Ano ka ba? Hindi. Pero hindi na mamansin. May ginagawa lang ako. Sige na. Nag-i-score ka lang dyan eh. Sorry na. Ano ba? Tigilan mo na nga yung pagdudot sa ilong ko. Sorry na kasi. Hindi talaga ako titigil hanggat hindi tayo nag-aayos. Pakakulit mo naman, Jules eh. Siyempre, kapag galit ang best friend ko, di ako titigil manuyo, no? Hindi ko naman ini-expect na sasabay yung yaya ng mga tropa ko sa gala natin eh. Nakakatampo lang naman kasi. Kaya nga nagsusorry eh. Please. Tigilan mo na nga yung pagpapapi ayos mo dyan. Di bagay sa'yo eh. Ngumingiti na siya. Di kayo. Ay, ngumiti na siya. Alam ko naman na hindi mo ako matitiis eh. Hindi mo matitiis ang pagpapakyut ko sa'yo. Oo na, mukha kang aso. Okay lang. So ano? Bati na tayo? Ay, Uy. Oo na. Sige na, doon ka na. Huwag ka lang sumiksik pa dito. Malalaglag na ako dito. Halika. Dito ka na lang sa akin sumiksik. Mabango pa. Gusto mo sapak, ha? Iyakap lang naman eh. Mama, nakakairita. Doon ka na. Magdidilim yung paningin ko sa'yo eh. Dear love, masayang magkaroon ng matalik na kaibigan. Hindi kayo iiwanan. Yung tipong hindi kayo mapaghihiwalay anumang kalokohan na mapasukan. Sabi nga nila, the best partner in crime. Kaya kahit tinutukso na kami ng iilan naming mga kaibigan, wala kaming pakialam. Deadma lang sa sasabihin nila. Marami na rin kasi kaming pinagsamahan ni Jules. Bata pa lang kami, talagang magkasundo na kami. Lahat ng sikreto nalalaman. Bawat ganap sa buhay, di pwedeng may maiwan. Kahit babae ako, ay hindi sinasamantala ni Jules ang kahinaan ko. At dahil dun, buong buo ang tiwala ko sa kanya. Pero hindi pala palaging masaya ang kwento. Wala pa rin update si Jules. Sobrang busy naman niya. Oh, Shane. Oh, Sayron, ikaw pala. Oh, bakit mag-isa ka lang? Pati mo kasama si Jules. Busy raw eh. May lakad daw sila. Lakad? Sinong kasama? Hindi ko alam. Hindi naman siya nagsasabi lately ng mga ganap niya sa akin eh. Bago yan ah. Ha? Anong sinasabi mo? What I mean is, bago na hindi kayo magkasama. Dati-rati, palagi kayong magkasunod. Kung nasa ng isa, nandun ang isa.
Araw-araw pa nga, nagbibideo call kayo. Tapos ngayon parang nagiging madalang na. Teka, may nangyari ba sa inyong dalawa? Nag-away ba kayo? Ha? Ano sinasabi mo dyan? Hindi naman, wala naman. Ano ka ba? O wala naman pala eh. Eh bakit parang di na kayo palaging magkasama? Nasanay kasi ako sa inyo na palaging magkabuntot. Baka naman busy lang talaga kasi si Jules. Alam mo na, may mga inaasikaso din yung tao. Huwag na lang nating isipan pa ng masama, ha? Sa bagay, growing old. O siya, una na ako ha. May gagawin pa ako sa bahay eh. Sige, ingat ka. Ay, wala pa ring update yung isa. Ano kayang ginagawa niya? Happy birthday, Shane! Happy birthday, te. Ang taray ng outfit, ah. Salamat. Happy birthday, Shane! Salamat, Siron. Oh, ba't parang di ka naman masaya? Birthday na birthday mo pero hindi maipintay ang mukha mo. Wala to. Huwag niyo na lang akong pansinin. Huwag mo nga kaming lokohin. Alam naman natin ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Namimiss mo si Jules, no? Oh, teka nga. Oh, nga no? Ba't wala pa si Jules? Ano nangyari dun? Ang sabi sa akin, may lakad daw sila nung kawork niya kaya pinapasabi na lang kay Shane na happy birthday daw. Ha? Nagsabi siya sa'yo? Oo. Kausap ko siya kagabi. Napagkwentuhan nga namin yung mga kawork niya eh. Bakit? Hindi mo ba siya nakakausap? Hindi. Nakakausap ko naman siya. Nakalimutan ko lang na may sinabi nga pala siya. Yun naman pala eh. Malay mo, may handa palang surprise sa'yo si Jules. Siguro. Ewan. Alam mo, wag mo munang isipin yung isa. Enjoyin mo muna yung birthday mo. Sayang naman yung outfit mo. Oo nga. Oo nga naman. Ngayon lang naman kayo hindi magkakasama. Nasaktuhan lang na birthday mo. Okay lang yan. Mag-celebrate na lang tayong tatlo, tulad ng dati. Nagsinungaling ako. Ang totoo niyan, bihira ako nang makita at makausap si Jules. Di ko alam kung anong nangyari. Basta ang bilis ng lahat. Isang araw, bigla na lang nag-iba. Biglang may nagbago. Hindi ko alam kung may nagawa ba akong kasalanan, kaya nagkaganito ang dating masayang samahan. Nasasaktan ako na parang unti-unti ako naiiwan. Nawawalan na siya ng gana sa aming pagkakaibigan. Jules, pwede ba tayo mag-usap? Nag-uusap naman tayo Kaya nga tayo pumunta dito sa tahimik na lugar, di ba? I mean, sana yung walang ginagawa. Dami mo namang arte. Oh, ano ba yun? Jules, ano kasi... May problema ba tayo? Ha? Wala. Bakit parang iniiwasan mo ko? Ano bang sinasabi mo? Parang wala ka ng ganang makasama ako. Kung di nga lang kita pinilit dito sa labas, hindi ka sasama eh. Pagtatalunan pa ba natin ang pagiging busy ko? Hindi naman sa ganun, Jules. Ano lang kasi, naninibago ko. Dati hindi naman tayo ganito eh. Nasanay na ako na palagi tayong magkasama. Hindi naman pwedeng palagi na lang ganyan, di ba? Ha? Ano sabi mo? Ang ibig kong sabihin, hindi ba pwedeng mag-solo na muna ako? Yung walang nakabuntot. Di ba pwede yun? Pwede. Yun naman pala eh. Anong drama to? Ano lang naman kasi. Huwag mo namang masamain. Alam mo, Shane, hindi naman pwedeng habang buhay na lang tayong magkasama. Na palagi akong nakasunod sa'yo. May sarili din akong buhay, okay? At higit sa lahat, hindi tayo magjowa para umakto ka ng ganyan. Bakit ka ba nagkakaganyan, Jules? Oo, hindi mo ako girlfriend pero best friend kita. Hindi ba pwedeng masaktan dahil hindi na tayo gaya ng dati? Na ang dami na nagbago. Shane, hindi na tayo mga bata. Be matured enough. Hindi ka ba nagsasawa na umakto ka pa rin ng ganyan? Oo, obsessed tayo noon pero nakaraan na yon. Nagbago na ako, okay? Ikaw na lang yung hindi nag-grow.
Ikaw na lang yung nakastuck sa same old routine mo. Hindi na pwede yung gusto natin. Alam mo, kailangan mong matutunan na hindi lahat permanente. At lalong hindi lahat aayon sa gusto mong mangyari. Sa mga sinabi ni Jules, para akong natauhan. Masakit man pero totoo. Hindi dapat natin sila pilitin. Hindi lahat mananatili sa kung anong nakasanayan. Nakakatawang isipin kung paano dati araw-araw kayong magkausap na para bang kahit ang mundo ay hindi mababali ang tibay ng samahan nyo. And then suddenly everything changed. In an instant, they just drift away tulad ni Jules. Magmula ng araw na yun, tuluyan nang nagbago ang lahat. Wala lang paramdam, wala lang lahat. Pipilitin ko na lang tanggapin. Mahirap man pero kailangan. As we grow old, nagkakaroon tayo ng sariling buhay. Nagbabago din yung mga priorities at direksyon na tinatahak ng bawat isa. At doon ko na-realize na nothing lasts forever. So when good days come, be grateful and savor every moment that lasts. Uy, tignan mo tong picture na to. Ang cute pa natin dito. Ay, oo nga. Babata pa natin dito 10 years ago na rin pala to, no? Ito pa, tignan mo. Grabe yung closeness niyong dalawa ni Jules, oh. Oo nga, no? Nakakamiss naman. Parang kahapon lang magkakasama pa tayo. Ngayon, may kanya-kanya na tayong buhay, no? Kamusta na kaya si Jules? Wala akong balita sa kanya. Ang balita ko, nasa Australia na siya. Kasama nung napangasawa niya. Wala na ba kayong communication sa isa't isa? Wala na eh. Tuluyan na siyang lumayo. Nalulungkot ako pero wala naman ako magagawa eh. Kailangan ko na lang talagang tanggapin na she has changed for good. At siguro yun lang talaga ang papel ni Jules sa buhay ko. Siguro mga kabisyo, ang buhay ni Shane at ang buhay ng bawat isa sa atin ay refleksyon ng Dear Love. May mga karakter na papasok sa buhay natin, pero hindi tayo sigurado kung permanente ba sila hanggang sa dulo. Mga karakter na papasok lang sa buhay natin para panandalian, pasayahin at pangitiin tayo. Para hawakan, hindi pang matagalan pero panandalian ang ating mga puso. At sa bandang huli, katulad nung lagi nating sinasabi, pagbabago ang tanging permanente sa buhay. Katulad ng mga pagbabagong nangyayari sa paligid natin, ganun din kadali na posibleng magbago ang mga karakter na ito sa buhay natin. Masakit man, ngunit ito ang katotohanan. Kaya magsilbing aral sana ang bawat moment, ang bawat oras na kasama natin ang mga karakter sa buhay natin. Mga best friend, pamilya, mahal sa buhay natin. Dahil lagi nating iisipin na hindi ito magtatagal. At katulad ni Shane, magiging isang magandang alaala na lang ang mga bagay na ginagawa natin ngayon. Kaya kung may mga itinatago ko tayong nararamdaman at gustong sabihin sa ating mga mahal sa buhay, there's no perfect time but now. Dahil hindi natin alam, katulad ng naging ugnayan ni Shane sa kanyang best friend, nang dahil sa priorities o nang dahil sa tadhana, ay tuluyan ng mawawala ito ng pansamantagal at hindi pansamantala. Kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
mukha? Di, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Misty Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Takmang tokwa. Teacher ka pa naman. Paano mo nagagawang magturo ng tamang asal kung ikaw mismo hindi mo yun ma-apply sa sarili mo? Paano mo tinuturo sa mga bata na maging responsable kung hindi mo naman kayang gawin? Huwag mo na akong tawagin yan! Hindi bagay? Kasi halos buong buhay ko, hindi ko naman naramdaman na may nanay ako! Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. It's so like napapanahon ang Dear Love natin later na mapapakinggan natin like Super Legit and All. Kasi kamakailan lang mga kabisyo. Well, earlier this week, medyo nabubublay talaga ako or like nalulungkot ako.
ewan ko, basta namimiss ko lang yung nanay ko. There are days like this lang talaga mga kabisyo. And I'm sure some of you can relate na parang matagal nang nawala yung mga magulang natin, yung nanay natin to be very specific. But there are just days like this na mamimiss natin sila. Nababalik yung pagiging bata mo, nababalik yung pagiging anak mo kahit ilang taon ka na, 30 ka na, 40 ka na and all. At mapapatawag ka talaga na, Ma, nasan ka na? Ma, kumusta ka na? Ma, namimiss mo ba ako? O di naman kaya, Ma, ba't hindi mo ako dinadalaw sa panaginip ko? Kaya naman, bakit sila na dinadalaw mo sa panaginip nila? Sina ate, sina kuya? Bakit ako parang ever since you left the world, buhay namin ng pamilya namin, hindi mo pa ako dinalaw sa panaginip? At alam mo, kabisyo, interestingly, isa sa mga kaibigan ko binanggit yan na parang isa sa mga assumption niya, baka kaya hindi ka dinadalaw ng nanay mo dahil kilala ka niya. No? At ayaw kanyang nakikitang lumuluha, ayaw kanyang nakikitang nasasaktan. And for sure, alam niya na kapag nagpakita ka sa kanya or pag nagpakita siya sa'yo, perhaps hindi pa ready yung puso mo. Makes sense. Oo nga naman, kilalang kilala talaga tayo ng mga magulang natin, ang nanay natin. Pero mamesing mga kabisyo is, kung namimiss mo na ang nanay mo, ba't mo pa pinipigilan yung sarili mo? I-chat mo na yan! Oo, i-chat mo na kasi ang buhay natin, isa lang po yan and tayo ay bisita lang sa mundong ito. No? At habang nandyan pa yung mga magulang natin, hanggang nandyan pa yung mga nanay natin, take that opportunity na sabihin sa kanila na miss mo sila, na mahal mo sila, diba? Huwag na nating hintayin pa yung birthday nila. Ang tagal pa nun, Paskon. O kaya katatapos lang na Mother's Day and all. Diba gawin natin yung araw-araw ay espesyal because why not? Diba? Espesyal dapat ang bawat araw. Tsaka hindi naman kailangan may handaan or special na araw para sabihin mo sa kanila na mahal mo sila, diba? Anyway mga kabisyo, mukhang magkakaluhaan, magkakaiyakan tayo maya-maya dahil isang kwento ng pag-iwan at pagbabalik ang ating mapapakinggan maya-maya lang. For na mga kabisyo, abangan nyo po ang kabuuan ng ating Dear Love sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik, agad-agad magdadramahan na tayo. For now, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang Gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito po ang Dear Love. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako.
Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files.
Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Best
milkshake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Dear Love, ano yung mas masakit? Yung mawalan o ang maiwan? Kabisyo, pareha namang masakit. Pero magkaiba ang sugat na iniiwan. Ang mawalan unti-unting natatanggap. Pero ang maiwan ay araw-araw mong pinipilit buuin ang sarili mong nadurog. Siguro lahat tayo ay nakaranas na ng pagkabigo at kalungkutan. Magkakaiba lang tayo ng paraan ng paghilom. Kabisyo, paano nga ba natin malalaman kung totoong may pag-asa pa ring naghihintay sa kabila ng lahat ng sakit ng pag-iwan? Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Pasahan. Today I heard my favorite song on the radio. I closed my eyes and saw a first hello. And then I saw the time we fell in love in each other's arms. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, mapapatawad mo ba ang nanay mo na dapat unang nag-aaruga sa'yo at sasama sa'yo? Ngunit sa di inaasahang pagkakataon ay siya pang umiwan sa'yo at nagbigay sa'yo ng sugat na kailanman ay mukhang hindi na maghihilom. Wala na namang pagkain! Tito
naman. Nag-iisa na nga lang yung matinong kasirola natin, binato mo pa. Wala nang laman yung ref. Nakapagsaing naman ako. Wala lang talagang malutong pang-ulam. Eh di sana nangutang ka sa tindahan. Ayaw na nila magpautang, Tito. Mahaba na raw kasing listahan natin doon. Wala akong pakialam. Gawa mo ng paraan para may silbi ka naman dito. Pero Tito, wala na talaga akong magagawa. Ayaw na tayo pautangin ng mga may tindahan sa labas. Pwisit. Eh di magtrabaho ka para matulungan mo naman kami. Kakaitin ko lang, Tito. Maghintay lang kayo. Magkakatrabaho rin ako ng matino. Nagpa-part-time naman ako. Kaya nga di muna ako nag-enroll sa college. Wow! At talagang nangarap ka pang mag-college. Walang magpapaaral sa'yo, tanga. Magtrabaho ka na lang, may silbi ka pa. Grabe ka naman magsalita, Tito. Totoo naman Mas may silbi ka kung magtatrabaho ka na. Wala naman sanang masama kung gusto mong mag-aral. Pero may magulang ka ba na susuporta sa'yo? Wala, di ba? Kaya huwag ka nang mangarap. Mahihirapan mo lang sarili mo. Mag-aaral pa rin ako, Tito. Mag-iipon lang ako ng pang-college. Sus, mag-iipon. Good luck sa'yo kung makaipon ka. Pero alam mo, makakapag-aral ka naman talaga kung gusto mo eh. May alam akong solusyon. Talaga, Tito? Ano yun? Puntahan mo nanay mo. Tito naman, alam mo naman na pinagbawalan ako ni na Lola na gawin yan. Kabilin-bilinan sa kanila ni Papa bago siya mawala na wag akong lalapit sa nanay ko kahit anong mangyari. Ano pa bang inaalala mo, Teya? Patay na si Kuya. Wala na siyang magagawa kung gugustuhin mong magpakita sa nanay mo. Huwag mong isipin si nanay. Hindi mo naman kailangan ipaalam sa kanya yung gagawin mo. Ayoko, Tito. Bakit? Natatakot ka bang itaboy ng sarili mong ina? Teya, mag-isip-isip ka. 3 taon ka pa lang nang iwan ka niya sa amin. 15 taon na yung pagkukulang niya sa'yo. Hindi ba tama lang na singilin mo siya? Ngayon mo siya kailangan. Hingan mo ng pera. Sumbatan mo kung kinakailangan. Pero wala na akong balita sa kanya. Hindi ko nga siya ma-search sa social media eh. Diyan naman kita matutulungan. Alam ko kung paano mo siya makokontak. Sabihin mo lang kung interesado ka. Ibibigay ko sa iyo agad yung kailangan mong detalye. Paano kung makarating to kay Lola? May magagawa pa ba siya pag nakipagkita ka na sa nanay mo? Kung may pagkakataong ka nang makaalis dito, huwag ka nang babalik, tanga. Paano kung hindi ako tanggapin ng nanay ko? Ay, bakit ang hina ng utak mo? Eh di paglaban mo sarili mo bilang anak niya. Isipin mo, ikaw yung panganay niya. May karapatan ka. Yun yung isiksik mo dyan sa kokote mo para hindi ka nagmumukhang kawawa. Dear love, ako si Teya. Naghiwalay sina Mama at Papa nung 3 taon ako. Sunod-sunuran kasi sa mga magulang niya yung nanay ko. Kaya mas pinanigan ni Mama yung tatay niya. Kahit na agrabyado nito si Papa. Nung magpang-abot sina Papa at Lolo, napuruhan ang tatay ko. Kaya pinakulong siya ni Papa. Hindi pumayag si Papa sa gusto ni Mama na iatras yung kaso kaya nakipaghiwalay ang nanay ko. Si Papa ang nag-alaga sa akin, pero inatake siya sa puso nung 5 years old ako. Tito, inad ko na yung account ng nanay ko. Minessage mo na ba? Hindi pa. Tanga talaga nito. I-message mo muna. Baka mamaya hindi i-accept yung friend request mo. Ganun din naman kapag nag-message ako. Paano kung di niya i-accept? Eh di hindi ko rin siya makakausap. Eh teka, binago mo na ba pangalan mo sa Facebook? Pinalitan ko na. Binuo ko yung pangalan ko para makilala niya. Buti naman. Sigurado kung mamumutla yung hinayupak na yon pag nabasa niya pangalan mo. Tagal kang pinabayaan eh. Na hindi ka man lang naisip na kumustahin sa amin. Alagang-alaga niya yung mga anak niya ngayon. At ang saya-saya ng pamilya nila. Panay gala, kain sa labas, sarap ng buhay nila samantalang ikaw, ayan, miserable.
Gipit na gipit sa pera. Yan nga yung dahilan kaya hindi ko siya magawang i-message. Ngayon pa lang, kumukulo na yung dugo ko sa kanya. At naiintindihan ko na kung bakit ayaw ni Lola na magkaroon pa ako ng koneksyon sa babaeng yun. Naturingan pa naman siyang teacher. Yan, ganyan nga. Maging palaban ka. Ipaglaban mo sarili mo pag nagkaharap na kayo. Huwag kang papalamang sa mga kapatid mo sa ina. Lahat ng suportang binigay ng babaeng yun sa kanila, dapat meron ka rin. Basta yung usapan natin, ha? Tumupad ka. Hindi ko naman nakakalimutan yun, Tito. Pero pwede bang wag mo muna akong i-pressure na i-message siya? Kailangan ko munang kontrolin yung emosyon ko. Baka imbis na mapakinabangan natin siya, mas lalo pa akong itakwil bilang anak. Sisihin mo siya sa pagkamatay ni Kuya. Paulit-ulit niyang inaway yung kapatid ko matapos makulong nung hayop niyang amay. Ano ba yung eksaktong nangyari noon, Tito? Nagtatalo raw sa kwarto si Kuya at yung nanay mo. Tapos biglang nakialam yung lolo mo. Galit na galit kay Kuya. Nasasalag naman ni Kuya yung mga suntok ng matandang yun. Pero hindi niya napaghandaan nung hinampas na siya ng tubo. Bakal yun kaya napuruhan tatay mo. Napaka-violente naman pala ng pamilya ng nanay ko. Kung dun ka napunta sa kanila, sa tingin mo ba mas magiging maayos buhay mo? Nakko, baka mas matinding hirap pa dinadanas mo ngayon. Pero sana man lang, kahit nandito ka sa amin naisip ka pa rin suportahan ng nanay mo. Maayos na trabaho niya ngayon Balita ko, teacher 3 na siya kaya malamang malaki na sweldo nun. Maganda rin trabaho nung asawa kaya pagkakataon mo na para singilin lahat ng pagkukulang niya sa'yo. Napaka-unfair talaga ng buhay. Magiging unfair pa yan lalo kung di ka matututong dumiskarte. Inaccept ni Mama yung friend request ko. Di ko inaasahan yun. Doon pa lang ako nag-message sa kanya at nag-reply naman siya. Kinamusta niya ako nung una hanggang sa tadtarin niya na ako ng messages sa dami ng tanong niya sa akin. Ewan ko, pero hindi man lang ako nakaramdam ng kahit konting saya nung sabihin niyang namimiss niya ako. Sinabi ko agad na gusto ko mag-college pero wala akong pera. Magkano raw bang kailangan ko? Humirit si Tito dun sa ibibigay. Kaya nilakihan ko yung presyo. Di na lang nakakibo yung nanay ko matapos ko siyang sumbatan. Ganda pala ng bahay niyo Pinag-ipunan namin to ng asawa ko. Mukhang masarap tumira dito. Kung dito na lang kaya ako, may mapapasukan din naman akong school sa malapit. Ano kasi, hindi ako sigurado kung papayag yung asawa kong nandito ka. Bakit? Akala ko ba pareho kayo nag-ipon para sa bahay na to? Ganun na nga. So ibig sabihin, pareho lang kayong may karapatang magdesisyon kung sino yung patitirahin nyo dito. Tama? Kaya wala naman sigurong masama kung dito na rin ako titira. Nakakasawa na kasi dun sa bahay ni Tito. Lagi na lang walang pagkain. Tumutulo pa yung bubong kapag umuulan. Madalas pang maputulan ng kuryente kaya hindi ako komportable. Tapos dito, wow! Naka-aircon pa kayo. Marami ring pagkain. Perfect na perfect. Sige, kakausapin ko na lang yung asawa ko mamaya pag uwi niya. Gusto mo tulungan kita na kumbinsihin siya? Siguro naman hindi siya ganun kawalang puso para paalisin ako dito. Lalo na kapag naikwento ko na sa kanya lahat ng pinagdaanan ko mula nang iwan mo ko sa pamilya ni Papa. Anak, pwede bang wag mo na lang sabihin sa asawa ko yung tungkol doon? Bakit? Bawal ba? Baka nahiya ka. Gets ko naman. Oo nga, nakakahiya nga talaga yung ginawa mo. Biruin mo, 18 years old na ako. 15 years na yung nakalipas pero hindi mo mala ako naalala. Ang tindi nun, ma'am. Teya, hayaan mo muna ako magpaliwanag. Gaano ba kahaba ipapaliwanag niyo, ma'am? Baka maging teleserye na yan. Iniwan kita sa papa mo kasi yun yung gusto nila. Galit na galit sa akin yung pamilya niya, kaya... Malamang! Muntik ba namang mapatay yung tatay ko eh? Tapos hihilingin mo na iatras yung kaso? Lutang ka ba?
Isang malaking katangahan yung gusto mong mangyari noon. At dahil doon, pinabayaan mo na ako. Paano mo nasisikmura yun, ha? Na habang namamasyal kayo ng mga anak mo, nagpa-part-time job ako para may makain at magasto sa school. Uuwi akong gutom, matutulog ng gutom, at gigising ng gutom pa rin. Habang ikaw at yung mga anak mo rito, nauumay na lang sa dami ng pagkain. Pasensya ka na, anak. Hindi ko naman ginustong mahirapan ka ng ganun. Talaga? Kung hindi mo naman pala ginusto, edi sana may ginawa ka, di ba? Anak ng tokwa. Teacher ka pa naman. Paano mo nagagawang magturo ng tamang asal kung ikaw mismo hindi mo yun ma-apply sa sarili mo? Paano mo tinuturo sa mga bata na maging responsable kung hindi mo naman kayang gawin? Huwag mo na akong tawagin yan! Di bagay? Kasi halos buong buhay ko, hindi ko naman naramdaman na may nanay ako! Mahabang iyakan. Mahabang paliwanagan. Ganun kadrama yung naging unang pagkikita namin ng nanay ko matapos ang 15 taon. Pero hindi pa rin nasagot yung tanong ko kung bakit deserve kong magdusa ng ganun. Kung pwede niya naman akong isalba. Hindi ako umalis sa bahay nila kahit na aware akong pagtatalunan nila yun ng asawa niya. At nung di talaga umubra, nakiusap siya sa akin na magrenta na lang ako. Pero nilinaw ko sa kanya na gusto ko ng solong kwarto. Ginawa niya ng paraan yun. May pera naman siya at afford niya yung mga hinihiling ko sa kanya. Wala nang dahilan para pabayaan niya ako ulit. Gaya ng ginawa niya noon. Okay ka na ba dito sa bago mong titirhan? Okay na to. Mahalaga solo ako rito. Ayoko nang may kasama at nakikialam sa akin. Sabihin mo lang sa akin kung may mga kailangan ka pa. Ay, marami. Wait ka lang, okay? Baka kasi masyado kang ma-overwhelm pag sinabi ko agad lahat. Sige, sabihan mo lang ako para mapaghandaan ko. Sure! Para naman di ka masyadong mahirapan. Di naman ako ganun kasama para biglain ka. Pero ngayon pa lang, gusto ko nang ipaalam sa'yo na gusto ko ring maranasan kung gaano kakomportable yung buhay ng mga kapatid ko. Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita pababayaan eh. Ibibigay ko sa'yo lahat ng kailangan mo. Talaga? Wala akong matinong cellphone. Bilang mo ko ng bago. Yung magandang klase ha. Sige, pero pwede bang sa susunod na buwan na lang? Nagamit ko na kasi yung sweldo ko sa... Ay, hindi. 15 years na nga ako naghintay. Dadagdagan mo pa ng 1 buwan. Gawin mo ng paraan. Sige, ibibigay ko na lang sa'yo pag nakabili na ako. Buti naman. Yung allowance ko, buwan-buwan. Huwag mong kakalimutan. Tsaka, sagot mo rin lahat ng bills dito. Ako nang bahala sa lahat ng yon. Baka pala kailanganin ko rin ng laptop. Anak, pwede namang sa susunod na lang yon. Maghinay-hinay ka na muna sa mga pinapabili mo. Hindi pa naman ganun kalaki yung sweldo ko, tsaka marami ring kaltas yun. Huwag mo sabihin hindi ka mala nakaipon sa tagal mo nang nagtuturo. Hindi naman sa ganun, anak. Mahirap lang kasi talaga gumastos ng gumastos ngayon eh. Kailan ba naging madali? Pag gusto, laging may paraan. Baka naman kasi labag talaga sa loob mo na tulungan ako kaya ka ganyan. Ay, hindi totoo yan. Gusto kong makabawi sa'yo. Eto na nga yun. Chance mo na para makabawi sa akin. Baka nakakalimutan mo. Ilang taon din akong pinagpasapasahan ng mga kapatid ni Papa para lang mabuhay. Ginawa nila akong utusan. Halos maging alila na nga eh. Deserve ko rin naman siguro makaramdam ng comfort ngayong may mahihinga na ako ng tulong. Huwag kang madamot. Hindi kita pinagdadamutan. Mahirap lang din yung sitwasyon ko ngayon kasi meron na akong pamilya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lang gawin yung gusto ko. May asawa na ako, kaya 2 kaming nagdedesisyon sa mga bagay-bagay. Hindi ko na problema yun. Marami na akong pinagdaanan para dumagdag pa yan. Kaya mo na yan. Okay? Nanay kita. Kaya sana naman this time, mapanindigan mo na.
Dear love, nagtuloy-tuloy naman yung pagbawi sa akin ng nanay ko. As in, walang palya. Yung tipong hindi ko na kailangan humingi sa kanya kasi siya na mismo yung nagkukusa. Hindi naman nagtagal. Lumambot na rin yung puso ko para sa kanya. Hindi na ako laging cold tuwing kausap siya. Wala pa ako sa point na kaya ko na siya tawaging mama. Pero sa palagay ko, malapit na. Hindi ko alam kung sasang-ayunan to ng lahat. Pero para sa akin, isa talaga sa pinakamalaking pribilehiyo sa buhay ang magkaroon ng mabubuting magulang. Hindi nila kailangan maging mayaman. Pero maraming bagay ang mas magiging magaan pag hindi ka nila pinababayaan. Kabisyo, ang sakit o ang sugat na dulot ng pag-iwan ng isang magulang ay hindi agad-agad maghihilom. At matagal talaga itong maghilom. Posible nga mananatili lang talaga yung sugat, yung sakit dyan sa dibdib mo. Katulad ni Thea. Pero hindi nangangahulugan na hindi darating yung araw na magkakaroon ng tinatawag nating kapatawaran. At the end of the day mga kabisyo, ang pagpapatawad hindi naman nangangahulugan na kakalimutan mo yung sakit. Kung minsan, ang pinakamalalim na definasyon ng pagpapatawad ay yung pag-unawa sa tao kung bakit yun ang ginawa niya noon. At sinasabi natin sa puso natin at ipinapaalala natin sa sarili natin na ang mga nakaraan niya ay hindi dapat maging sukatan ng kapabilidad niyang maging isang nanay sa'yo. Ang importante, ang dalawang partido ay handang magpatawad at umunawa sa kwento ng bawat isa. And I think mga kabisyo, kapag ginawa natin ito, kapag binigyan natin ng spasyo, ng space sa puso natin yung pag-unawa, doon unti-unti nating mauunawaan yung tunay na definasyon ng paghilom. Kabisyo, walang manual ang pagiging nanay. Walang manual ang pagiging magulang. And I think valid kung ano man yung mga pinagdadaanan ngayon na confusion ng mga nanay natin. At the end of the day, pagmamahal. Pagmamahal, pag-unawa at respeto sa isa't isa ang dapat na manaig pa rin para makamit natin yung tinatawag nating paghilom. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Mga kabisyo, mahirap yung pinagdadaanan ni Thea ngayon. And I'm happy dahil sa dulo ng kwentong ito na naig pa rin yung kapatawaran. And see, kapag pinipilit nating unawain yung journey ng bawat isa, nagbibigay din tayo unconsciously ng space sa mga puso natin sa pagpapatawad. And I would like to re-emphasize this na ang pagpapatawad hindi naman ibig sabihin o nangangahulugan nito nakakalimutan mo na yung sakit, yung journey na pinagdaanan mo towards, forgiving that person. But also acknowledging all those, but at the same time, listening to their story. Bakit nangyari ito? Bakit ginawa ito? Kasi if we listen, doon lang natin malalaman yung mga kasagutan. Kapag nagtanong tayo, doon lang din masasagot yung mga what ifs natin. At hindi natin malalaman yung mga kasagutan na yan kapag hindi natin binuksan, hindi lang yung tenga natin, kundi yung puso natin. Kung sa mga sakit na yan, tinuldukan na talaga natin na okay, hindi na ako makikinig sa'yo, then we're also giving ourselves hindi na natin binibigyan yung sarili natin ng oportunidad na malaman kung may pag-asa pa ba yung paghilom natin. And I think mga kabisyo, yung
dear love natin ngayon, nagbibigay lang sa atin ng, nagbibigay lang sa atin ng kwento or ng aral na ang pagpapatawad laging nandito. And pinipili natin ito hindi para sa kapanatagan ng ibang tao, kapanatagan ng loob ng ibang tao, kundi sa kapanatagan ng loob ng bawat isa sa atin, ng sarili natin. And sana sa paghilo mo, Kabisyo, sana sa paghilo mo, Thea, maranasan mo kung ano yung sarap ng pagmamahal ng isang nanay. Kasi ako, on my end, on my perspective, masasabi ko na I agree with you na isang pribilehiyo talaga na magkaroon ng isang responsable at mapagmahal na mga magulang. Because we're like seeds. Kung wala yung farmer natin, hindi tayo maitatanim ng tama. At kapag hindi tayo naitanim ng tama, number 1, hindi tayo magbubunga. Or number 2, posibleng maglaho tayo. At sa mga magulang na siguro nakatutok sa atin ngayon, sana yung responsibilidad ninyo bilang isang magulang ay hindi lang matapos doon sa pagpapaaral, doon sa pagpapakain, sa pag-aaruga sa mga anak ninyo, kundi sa pagbibigay sa kanila ng pagmamahal, pagbibigay sa kanila ng suporta, at higit sa lahat sa pagsama sa kanila throughout their journey. Because kung kaming mga anak, tinuturing namin na isang malaking pribilehiyo na magkaroon ng mga magulang na tulad ninyo. Sana ganun din kayo sa amin, na isang pribilehiyo din sa inyo na magkaroon ng mga anak, palakihin yung mga anak ninyo ng katulad din ninyo. Mga Kabisyo, nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano, ipagpatuloy natin ang usapang ito on air. Naka-live po ako ngayon sa YouTube. Ayan. At pwedeng kayo mag-subscribe. So, subscribe na kayo dyan sa YouTube channel natin. At mamaya-maya po ay ere ulit ako sa radyo. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Salamat, Kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, Kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, Kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, Kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, Kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda
kasi pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret.
No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi. Di laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Tito naman, alam mo naman na pinagbawalan ako ni na Lola na gawin yan. Kabilin-bilinan sa kanila ni Papa bago siya mawala na wag akong lalapit sa nanay ko kahit anong mangyari. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Uy, sa mga kabisyo natin dyan, sana ay nakapag-lunch na kayo. Ewan ko ba, pero rinig na rinig ko yung kulo ng tiyan ko ngayon. Di ba dahil, hindi, acidic lang talaga ako. Alam nyo kabisyo, simula nang nawalan kasi ako ng nanay, lagi na lang ako nalilipasan ng gutom. Oo, kasi wala na sa akin nagpapaalala na kumain ka na, huwag ka magpapalipas ng gutom and all. Ay nako, kaya alam mo maganda yung sinabi dito nung karakter natin sa Dear Love kanina lang na pribilehiyo talaga na magkaroon ng mga mabubuti at responsableng mga magulang. Kalma. Hindi po attack ito sa mga magulang. Pero, tama rin naman yung naging kwento natin kanina. Dahil hindi lahat ng magulang, talagang alam mo yon yung parang mabibigyan ka talaga ng pagmamahal na ine-expect mo na maibibigay ng isang magulang. There are magulans, although, to be perfectly honest, wala pong manual yung pagiging magulang. And for sure, kaya may mga flaws yan, may mga mali, kaya tayo may mga tampo kung minsan bilang anak, 'di ba? Kasi wala namang suminok ako. Wala namang guidelines yung pagiging magulang. Kasi kung meron lang, for sure perfect na yung service nila sa atin.
'Diba? Perfect na or may standards talaga and all. Kaya in all fairness, kung magiging magulang ka talaga, you have to really be prepared. Yan. Maging handa ka talaga emotionally, physically, sexually, and also yung financially. Hindi basta-basta yung pagiging magulang. Kaya isang mensahe mula kay Broski, kung sa tingin mo, yung pagiging magulang mo or gusto mong magkaanak, bunga lang ng kaharutan mo dyan. Nako, pag-isipan mo yan, kabisyo, dahil kapag nagbunga yung kalandian mo, sinasabi ko sa'yo, meron ng isang buhay na maaapektuhan. Kapag ayaw mo na nung anak mo, iiwan mo lang katulad nung sa Dear Love natin? Hindi ganun yun, kabisyo. Tao yung pinag-uusapan natin dito at bilang magulang, hindi po dapat natatapos sa pagsusustento, pagbibigay ng pagkain sa mga anak natin yung responsibilidad. Dapat, nagpapatuloy yan sa pagmamahal, pag-aaruga because you're like farmers. Kayo ay parang mga nagtatanim at kaming mga anak ang mga buto ninyo. Yan, 'di ba? And sana isang pribilehiyo sa inyo na maitanim kami para magbunga kami ng tama and all. At balang araw kapag naitanim nyo kami ng tama sa society natin, ang mag-harvest din nito hindi lang kayo, 'di ba? Kundi yung jowa namin. Hindi, 'di ba? Yung sanlibutan 'yan, 'di ba? Yung mga kababayan natin and all kasi mas magiging responsable kami kung ano man yung behavior namin towards work, 'di ba? Basically natutunan namin 'yan initially sa mga magulang natin. Pero mga kabisyo, alam niyo, nakakalungkot lang kasi yung Dear Love natin kanina umikot din sa galit nung anak niya sa kanyang nanay. May mga sugat talaga na mahirap maghilom. Pero sana dumating po yung araw, mga kabisyo, na magkaroon ng espasyo ng pagpapatawad dyan sa mga puso ninyo. Dahil ang mga magulang natin, nag-iisa lang sila. At maikli yung buhay. Sana wag tayong magsisi na one day sasabihin at sana pala napatawad ko si mama nung nabubuhay pa siya. Ay nako, bago tayo magkadramahan dito, susunod na po ang mas kumikinang na usapan ni Nicole Yala at Diego Bandido. Kabisyo, nakasama niyo po ako, your uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!